si mami. Sabi ko sa inyo eh, maglinis muna tayo mga kalabarkada para makagala tayo. Kukuha muna tayo ng lisensya natin. Siyempre, kailangan natin magpakitang gilas muna kay Mrs. para makagala tayo. Lisensya yun sa motor. Hindi lang sa lisensya kinukuha. So, dito tayo. Uy, tanggalin mo yung halaman ko. Bakit? Ay, Yan. Sisirain yung halaman ko. ayun, maglilinis tayo ng bintana mga kalabarkada. Sipag yarn. Linisan natin itong bahay. Okay na yan. Okay na yan, okay na yan. Oh, mga kalabarkada, ito. Imayin nyo na, umayin nyo na. Oh, may bulaklak na siya. Oh, may paso na, maganda yung paso. Bali, buy one take one. Anong fight? Okay, one take one. Tapos may free items pa. Anong item yan? Bunsay na lang. Linis-linis muna tayo ng bahay mga kalabarkada. Yan, sana laging ganyan. Huwag motor ng motor. Para naman masuwa si Mrs. para pag sinabi natin, pailam yung motor. Bibigay agad yan. Linis muna tayo ng bahay para malinis. Siyempre sariling bahay natin, kaya lilinisin natin. Aalagaan natin mga kalabarkada. Para naman matuwa si Mrs. sa atin. Para mamaya pagka sabi ko, painom ng motor. Dito, sa harapan nila. Dito. Dito. Tatanungin natin mga kalabarkada yung pa natin, yung pinaka-apply natin. Ma'am, pasado na po ba ako? Hindi pa. Si Lovercards, hindi lang pang fishing, hindi lang pang vlogging. Ito. Nakalinis din. Pang tagalinis din. Yan. Tigasin tayo dito mga kalabarkada. Tayong tigasin. Tignan nyo naman yung queen ng buhay ko. Ayan, no? Dito na, mami mo. Videohan mo si mami mo. Nga eh. Ayan. Lapit mo. Yan. Ganyan lang. Oh, yan. Oh. Tignan, no? Yan ang queen ng buhay ko. Yan ang reyna ng buhay ko. Linis ka na. Linis ka pa. Gawain kasi ng lalaki to. Oh. Kasama si mami nagsisipon lang. Oh. Gumagawa tayo ng pera. Caretaker. Hello! Ako na natagagan yun ba? Oh. Ito naman yung isang pan dito, amo. Ayo, yung... Hamster nga eh. Ito kasi si vlogger. Ano? Yun yung Rina. Post mo na. Yung alin? Hindi pa. Hindi pa tapos eh. MBO. Matay-tay pa oh. Yung nakaganito pa sana oh. Buhusan ikaw, magbuhos ko. Para makita ko. Babaksa ako. Ayun mga kalabarkada, hindi pa raw ako pasado. Incompetent daw ako kaya yan. Wala pang sweldo yan ha. Tuturuan daw ako ni Mrs. kung paano maglinis. Sabi ko? Tay-tay ng ibon? Iyo tay. Hindi ko pasado yan. Oo, yun mga kalabarkada. Bali, tapos na tayong naglinis ng mga bintana. Yan. Pwede na tayo magsalamin dito mga kalabarkada. Oh. Yan. Oh.
Ayun na. Bali, tapos na tayo maglinis. So, time check pala tayo mga 10:20 na. 10:20 ng tanghali. Magluluto tayo. Bali, magluluto tayo ng pakbet. Tapos, ang isasahog natin ay hipon. Ayun. Gulay-gulay tayo ngayon mga kalabrokada. Tapos, mamaya-maya pala mga kalabrokada, ipupunta pala tayo dun sa may paalagaan ng baboy ni Kuya Sani. Yung dito sa kabila, yung nagbabiyahe ng isda. So yun. Tapos pupuntahan natin yung baboyan nila. Magsabi tayo kanina. So yun. Ito si Red. Nangangailangan na ng washing. So yun mga kalabrokada, luto muna tayo. Yun mga kalabrokada. Ito yung niluluto natin, gulay. Yung sahog niya, hipon. Pakbet Ilocano mga kalabrokada. Yun nga lang, wala tayong ampalaya. Pero pwede na to. Yun mga kalabrokada, kumuha kami ng baboy pieces. Kunin natin to sa Biyernes ba? Be. Biyernes ng gabi. Kukunin to, Biyernes ng gabi. Biyernes ng umaga daw para hindi na siya pakainin. Ay, yun. Biyernes ng umaga, kukunin natin sa abangan to mga kalabrokada. Yuhu, Joaquin! Shout out sa'yo, Bernard. Vlog na ko. Ito na ako, Joaquin! Hindi yun. Ay, si ate pala yung may-ari nitong mga baboy. Ay, napili. Yung kalakyan. Be, pag baboy ba walang pre-taste? Tawayan mo nito kulang na. Kasi maglayan na mataming balaw. Ito anak ni ate. Totokay no. Ang bata pa lang pero ang sipag na. Ba yan eh, tutok. Mas buri-buri pura. Kanila. Katalan niya balayan. Malakas ha? Magsaya. Malakas no? Bali-bali talaga te. May baboy naman din magsaya. Ito yung palayan dito sa amin pala mga kalabrokada. Palayan na. Yun na nga rin. Huwag mo na rin kaya pakainin bukas ay ng kabit. Yun ang pan kasi. Magkano na yung per kilo bit? 200 na. Yun. Pag live weight, 200 per kilo mga kalabrokada. Pero pag nakatay, magkano? Ang ha? 200 gano'n ang kay Sani? Oo. Hindi na 200 wala. 200 tanawan ako mi. Oh, pagkakay? Oo, nabarita na pa ko na. Nabarita na yun. Nako kami nakiri ko na. Wana. Ikaw mo yung ining ko ni GC, wana. Hindi ko tanang 200 mo, wana noon. Oh, kadapat si Madam Weng. Nakadap si Madam Weng. 200 na kumuha na. Kaya sabi ko 200 sabi ko lang. Ibuang ang puti na ayaw maibigay. Kung taga-kabunggan. Pang blessing naman daw. Kaya binigay niya 200. Pang blessing kasi te. 200 tanawa na mamuday na itaw. Wala nood po me. Kamula na. Oh. Sabi nga nila kung Diyos ka nagpapatawad ikaw pa kaya. Ang naray daw na naman. Sa naman ang kitro bari. Ayan eh. Ibay na na. Yun mga kalabrokada ito. Yan ang malalaki. Naghanap kami ng baboy ito. Eh. Nakapili na kami dito. Oh, kung nalako. Ano na napakaganda ko. Yung tawa na. Yung nagkakaroon na. So ito yung nakuha natin mga kalabrokada yung isa. Ito. Ito yung nakuha natin. Kaya pag nipimprari sa makarapor. Yun. Bali magkatay ng baboy. Cellphone ko.
puno na yan. Hindi, papasok ko na lang mamaya. Wala, hindi na lang kapag ano. Biyernes ng umaga. Kunin na to. Kung ito sa... Ay, ito? Yan, Maliit. sa kalapon mo si Diklang, malalot ng ka, Jess. Ha? Ay. Puno naman lang ito. Ito na lang, siguro yun. Oo. Malaki na yan. Malaki na yun. Ito, oh, ito yun, oh. Yung may Oh, ito nga. balat. Oh, malaki na yan. Ito yung pangat ng mga kalabarkada. Ito yung nakuha natin. Oh. Ito si Joaquin. Wakin kasi. Shout out mga pala sa mga kasama ko dyan sa bahay dyan sa Japan. Ito na, makikita ko na si Joaquin. Naku, papakalito na naman ako doon. Dry feeding sa ramayin. Ano eh, oh. So, yun mga kalabarkada, nandito na tayo sa bahay. Bali, yun yung nakuha natin. So, abangan nyo yun sa Biyernes. Kukunin natin yun sa Biyernes ng umaga mga kalabarkada. Kita-kits na lang tayo sa Friday. Abangan nyo yung pagkuha natin ng baboy mga kalabarkada. Yun. Bali, papablessings kasi tayo dito sa bahay. Siyempre, nandito na rin lang ako. Kaya pablessings na lang tayo sa bahay para mablessingan din naman itong bahay natin. Doon ko na lang siguro ipo-future yung bahay namin pag yung loob ng bahay namin pag blessings na. Abang-abangan nyo yun mga kalabarkada. So shoutout sa lahat ng mga viewers natin dyan. Kay Malu Kabinyan, yun, kay Ate Malu, kay Bibialin Bandayanon, tapos kay Ate Rose Monterde. Ayun, shoutout sa inyong lahat. Kung gusto nyo magpa-shoutout, comment down below para na-shoutout ko kayo sa next na videos natin. Dito ko natatapusin itong video kong to mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time. See you on my next vlog. Bye bye.